Ayan, happy Halloween! Oh my God! Hey Berry Fam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel at hindi ka pa part ng Berry Fam, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button para lagi kang ma-notify every time that I upload a video here on this channel. So today guys, first time kong gagawin tong ganitong klase ng video. Magre-review tayo guys ng full face na Everbilena na eto siya. Ayan. So, madami kasi kung nakita na bago sa Lazada. So, yun guys, bumili ako ng mga bagong mga makeups nila, and sabi ko, bigyan ko nga rin ng makeup yung sarili ko kasi binan ko yung sarili ko na bumili ng mga makeup. So, para pang reward lang sa sarili ko. Yung mga mura guys na alam ko na kayang-kaya rin ng mga bulsa natin. Ayan. So, i-review ko siya kasi alam ko gusto nyo rin yung mga mura lang pero magaganda. So, tingnan natin kung maganda yung mga products na to. So, without any further ado, let's get on to the video. So, yung una kong i-review guys is this foundation. Ito yung Pro Flawless nila Finish Foundation. Ayan. So, ito siya guys. Kinuha ko yung shade ko na natural kasi nakita ko sa Lazada may nag-comment. Ano daw ba yung shade na maganda para sa morena? Morena nga kasi ako. Tapos sumagot sila, yung Everbilena. I don't know, basta yung store mismo. Ang sabi, natural daw. So, naniwala naman ako sa nag-reply. Tingnan lang natin guys ha. Mukhang maputi siya sa akin. And dito guys sa kanyang packaging, meron siya nakalagay dito na 24 months and cruelty free siya. And paraben free. And kung mawalan nyo man yan, ito nandito pa rin siya yung 24 months na expiration nito pagka-open mo. So, mag-start na yung 24 months natin ngayong araw na ito. And guys, ganyan yung itsura niya. Parang hindi siya yung gaanong punong-puno. And yung bottle niya is frosted. Tapos may pump siyang ganyan. Which is really good for me. Kasi ayaw ko yung foundation guys na yung parang sinasawsaw. Gusto ko yung pump lang kasi mas na tatansya ko yung nilalagay ko. So dito pala sa face ko guys, nakapag-moisturize na ako. Tsaka nakapag-prime na ako. Ayan, alam mo, puti ata siya, beshi. Pag nailawan siya, parang ano. Tapos yung consistency niya, hindi masyadong creamy, hindi rin masyadong watery. So, kukuha muna ako ng konting product, lalagay ko dito sa, maputi nga siya. Sana hindi na lang ako naniwala dun sa nag-comment. Pero, tingnan natin. Dito sa side na to guys, diba ang dami kong nalagay. I-blend ko siya gamit yung sponge. So, napaka-easy lang naman yung i-blend so far. Pero, napaka-thin ng coverage niya. Ayan guys, kita nyo pa rin yung pimple ko, diba? At saka hindi pantay yung sa leeg ko at sa mukha ko. Siyempre, kasi ang puti. Sana din ako naniwala sa natural na yan. Si kuya naman na nag-comment doon, natural daw para sa morena. Ang mistake ko pa man din guys, hindi ako nakabili ng kanilang concealer. So, ito yung pag-asa lang natin para maitabo yung mga kabalasan. Pero in fairness ha, na-brighten up niya yung, tingnan nyo naman, compare nyo sa mata ko dito at sa dito, in fairness naman, na-brighten up niya yung mga bags ko. Pero, kailangan kong matakpan kasi itong mga pimple marks na to. Last man standing yung pimple na yan mga besh. Light to medium coverage. Parang pag binild mo siya, hindi siya ganun ka-ano. Or dahil sobrang puti ng shade na napunta sa akin, ano ba naman yan? Ayan, happy Halloween! And dito sa side na to guys, gagamitin natin is brush. And guys, meron palang amoy tong foundation na to. Parang amoy light powder, parang ganun. So, okay lang naman. Hindi man naman masyadong harsh. At least hindi amoy chemical or hindi amoy matanda. Sana hindi nyo gaanong naririnig yung ulan, guys. Magpapump ako ng konti para makita ko kung parang mas maganda yung coverage pag brush yung gamit. Konti. Ayun guys, yung finish niya, hindi siya yung matte na finish. Pero parang nakaka-flawless naman siya. Imagine guys ha, kasi hindi din ako naglagay ng concealer ko. And na-brighten up niya yung ilalim ng mata ko so far.
pero dewy finish siya. So, check natin kung sobrang nakaka-oily ba to. Kasi oily din naman ako, pero hindi yung to the point na sobrang oily naman. By the way guys, ito palang foundation nila is worth 185. So, makakakuha ka na ng gaano kadami. 30 ml. Dami-dami na rin siya. Tsaka nakapump siya ha, in fairness. Ayun nga lang, bote. Naghanap talaga ako ng foundation na hindi sana bote yung lagayan niya. Kasi pag nagte-travel, lalo na halos every weekend, umuwi ako ng Ilocos para para hindi siya nababali-balibag yung yung bote natin. So, mas delikado kasi kapag bote. So, ito naman guys yung gagamitin natin na powder. Wala to sa Lazada, I think. Or dahil, parang wala sa Lazada. Ito guys, binili ko naman siya sa Watsons. And this one is worth 165 pesos. And pagka-open mo daw siya guys, 36 months yung kanyang expiration or yung length or shelf life niya. Ayan. So, ito na yung itsura niya. Siyempre, may pa-box silang ganyan. Ito pa rin yung sa, Pro Flawless pa rin ata. Parang ganun. And this one is two-way cake. Hindi ko gets kung anong two-way cake. Kasi, hindi naman daw siya pwedeng basain yung sponge niya. Kasi may sponge to, guys. Hindi to daw yung binabasa ang sponge. Buti na lang, guys. Darker shade ito. Matte White Ivory. Tatry lang natin. Sana ma-darken up niya. Ang hirap naman niyang makuhanan ng product. Kaso parang siya guys, pink undertone. Parang may instant blush. Ayan, natatanggal na niya yung pagka-dewy effect ng ating foundation. Pero yung foundation guys, hindi niya na-cover up yung pimps ko. Unlike kapag may concealer talaga, mas may pag-asa yan na ma-cover up, ganon. Pero in fairness ha, I'm so happy kasi walang concealer yung mata ko guys and puyat talaga ako. So, hindi dewy na yung effect ng ating Yung kanina kasi may pagkataki pa. Ngayon, may konti pa rin na pagkataki kahit nalagyan na siya ng powder. O dahil mainit lang. Meron pa rin talaga. But anyway, hayaan na natin yan. Ito naman guys, yung aking binili na pangkilay. This is the Everbilena na original pencil. Ito siya. Akala ko ito yung may spoolie or yung parang may brush. Hindi pala. Nagkamali ako. So, hindi ko pa nga talaga ito natatry. And this one guys is worth 120 pesos. Ayan siya. So, dati kasi talaga pencil talaga yung gamit ko. Dito kasi nag-start. Kasi drawing lang kung drawing talaga ate. Pero, pag gamay nyo na kasi siya, paggamay nyo na yung pagkikilay sa sarili nyo. Ako talaga guys, yung sarili ko lang yung kaya kong kilayan. Pag ibang tao, parang hindi ko kaya. In fairness, pigmented siya. And very light lang yung paggamit ko guys ha. Nakita ko pala sa inyo yung shade niya guys. Yan. Parang matigas siya. Hindi lumalabas yung kulay. Kailangan pang ulit-ulitin, pero okay naman pag dito sa may hair ko na. Ayan. Actually, mas maganda yung ganun. Hindi yung isang guhit mo pa lang ang kapal na besh. At least, you can work na pwede mo siyang pakapalan, pwede mo siyang dagdagan, ganun. Tapos, i-blend ko lang siya guys nitong spoolie kasi walang brush ito eh. Sunod naman na gagamitin natin guys is this EB Pro na cheek set nila. Bago to, may highlighter na siya, may pang blush, tsaka may pang contour. And eto siya guys, ang laki ng pang contour niya. Ito yung pinakamahal sa lahat ng gagamitin ko sa mukha guys. This is only 189 pesos. So, tong video na to guys, lahat under 200 pesos. Kung naghahanap ko ng mga under 200. So, swatch ko lang guys yung kanyang highlighter. Oh! Eto siya. Wow! Bongga! Pak! May natira pa sa kamay ko. May konting shimmer siya guys. Ayan. And, ito namang, ito yung blush. Red. Parang pa-brown yung red niya. Tapos, ito yung contour, guys. Ito, mas brown na yan. So, tingnan natin, parang masyadong pa-brown, pa-brick red yung blush niya. Pag brush na yung ginamit, guys, powdery na siya. Oh my God! Nagulat ako, beshi! Sobrang pigmented naman nito. Kasi yung may isang pang contour ako na galing Everbilena.
Ang nipis niya. Kahit sobrang dami na yung nilagay. Oh my God! So, pag gagamitin nyo to guys, sobrang konting-konti. Nagulat ako dun. Konting-konti lang. Hindi kasi ako guys maano. Kung napapansin nyo sa mga videos ko, yung contour ko talaga, ang gusto ko yung parang shadow lang talaga siya. Kasi yun naman talaga yung purpose, di ba? Parang shadow lang na may pa-cheekbone ka. Hindi yung, ano. Ganun ako guys ha. Pero kung trip nyo naman yung super sculpted talaga, edi, bongga na to. Bongga talaga. 189 for the price of 189. Yun nga lang guys, ang ayaw ko talaga pag nagkukontour ako, mas lalong na-emphasize yung mga ano ko, mga pimple marks. And ito na rin gamitin natin guys na pang contour sa ating ilong. I learned my lesson. Sobrang konting-konti na lang yung nilalagay ko guys. And gagamitin ko naman ito guys, yung pangalawa, yung blush niya. Yan. So, sana hindi ganong mangyari. Yan. Konting-konti na lang talaga. Kasi nga sabi ko, mas madaling mag-build kesa magbawas. Ayan. And mag-highlight naman tayo guys. Ito yung may konting hint lang siya ng sheen. So, try muna natin gamitin yung fan brush. Which is, ito naman talaga yung lagi kong ginagamit. Hindi siya ganun ka-pigmented kagaya nung isang ano nila. Kagaya nung Candlelight na highlighter nila guys. Yun, mas sobrang pigmented yun. Ito yung mga subtle lang na highlighter kumbaga. Ayan guys, so okay na ako sa ganyan na look ng aking face. Ito guys yung gagamitin ko na palette for this look naman. This is the 16 shades or 16 colors na Play Palette Eyeshadow. Ito yung trending na 149 pesos lang siya guys. Sobrang murang-mura. So itong buong palette guys is a mixture of matte and yung mga glittery na kanilang colors. So meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na na matte color and then 7 na hindi matte or yung parang may glitter siya. And napansin ko guys while swatching this, sobrang pinong parang powder, baby powder na sobrang pino talaga na alam mo yung parang satin, silky finish, parang ganun yung lahat ng glitters niya. So I'm expecting a lot from this. Pero yung light colors niya guys, hindi siya ganun ka-pigmented compared sa very dark colors niya talaga this part. Etong mga nandito sa taas, hindi siya ganun ka-pigmented. But I'm still hoping na kapag ginamitan natin siya ng brush or kapag nasa mata siya, mas mag-iiba yung kanilang consistency or yung kanyang pagka-pigmented. Hindi masyado siyang nagkukulay guys. Hindi ko makuha yung gusto kong pigment. Pero yung dark color ha, bongga talaga. Medyo diinan na natin. Ayan
guys. So, okay na ako dyan. I'm so happy ha, in fairness. Gusto ko yung pagka-pigmented niya, tsaka yung pagka-easy niya na i-blend lang siya, tsaka yung colors na nandito. Sobrang, alam mong matchy-matchy lang talaga sila. Hindi ka mahihirapan kung ano yung gagamitin mo. So, feeling ko magiging favorite ko tong palette na to. So, kukurl ko lang guys yung aking lashes para makapaglagay na tayo ng ating mascara. Yung gagamitin ko pala guys na mascara is this one. This is the super curl na mascara nila guys. Ayan siya. And tingnan ko kung ano yung wand niya. Kasi actually madami silang nilabas guys na bago na mascara. And yung mascara nila guys is 180 pesos tong mga to. And dito guys meron siyang 6 months paraben free and cruelty free. Oh, yung galing naman ng Everblue no? Kasi cruelty free sila. Whoops! Wow! Ang laki ng wand, besh! Ayan yung wand niya, oh. Grabe siya! Wand! Ganun talaga. Hindi wand. Wand! Hindi ko alam kung anong claim ng ano na to mascara na to. Pero parang yung effect niya, guys, pinaghiwa-hiwalay niya para parang madami talagang lashes. Kaya lalagyan natin ng mas madami na product para mas kumapal tsaka mas prominent yung eyelashes natin para kahit hindi tayo mag false lashes, maganda yung lash natin. And ito pala guys is waterproof. So maganda siya sa akin kasi yung problema ko talaga guys kapag nagjo-duty, tawag ba nito? Yung nagsusweat dito sa under ng mata ko. And nakalimutan ko palang lagyan yung ilalim ng mata ko guys ng eyeshadow. So lalagyan natin siya ng medyo dark. Ayan. Yung ginamit ko din sa outer V. And guys, yung gustong-gusto kong ginagawa ko dito sa inner corner ng mata ko, lagyan natin itong mala champagne color. Last but not the least guys, will be the lipstick. This is in matte nudes. Ayan. Yung pinili ko guys na shade is Amore. Sarap niya! Hala, ang bango niya. Pero okay din naman pala yung shade niya guys. Pero sana lang, mas gusto ko talaga yung darker sana. Pero okay na din kasi dark yung nagawa natin na eye color natin. So, ipa-finalize ko na lang guys itong look na to and I'll be back. So, we are done with this look guys and I'm so happy kasi lahat ng products pala na ginamit ko. Ngayon ko lang na-realize now, under 200 pesos silang lahat. Yung pinakamahal guys na nagamit ko is yung pang contour which is 189 pesos. Pero sulit na sulit naman kasi ang dami niyang laman. Simulan lang natin dito sa sa foundation guys, sobrang maputi yung nakuha ko. Naniwala ako sa nag-comment na natural. So, sana hindi na lang ako naniwala, o diba? Pero, sabi kasi dito, Pro Flawless Finish. Okay naman yung finish niya actually. Hindi siya yung namumuo or whatsoever. Yun nga lang, dewy finish siya. So, kung oily kayo, umiiwas kayo sa dewy finish na mga products, then this product is not good for you guys. Kasi talagang dewy talaga siya and tacky talaga siya kahit may powder na. Pero ngayon naman guys, wala na yung pagka-tacky niya. Talagang nag-set na siya. And, yun lang, sana hindi bote yung ganito niya. Kasi babasagan guys, hindi siya magandang pang travel. Yun lang guys, yung coverage niya is hanggang medium coverage lang siya. Hindi na siya yung vavavoom kasi sabi ko naman hindi niya kayang takpan yung last man standing natin na pimple. Though hindi kasi tayo naglagay ng concealer, so yun pa rin. Pero di ba mas maganda sana kung yung coverage ng foundation natin talaga is yung pang full na full talaga, yung kaya ng takpan kahit wala tayo concealer. But anyway, with the price of 100 plus or less than 200 lang siya, okay na tong gamitin. Lalo na kayong mga bata-bata pa, ang kikinis pa ng mga skin nyo, I know. Next naman is this pang kilay, which is 120 pesos. I know, naririnig nyo yung kulog guys, talagang kumukulog na siya ng bonggang-bongga. This is in the shade brown pala guys, and okay siya kasi madali lang siyang i-blend. Blendable siya, pigmented din siya kapag dito na sa kilay. Pero kapag dito guys sa skin, di ba? Ang hirap niya. So, yun lang guys yung downside nito kapag sobrang nipis, hindi kagaya ng kilay ko, yung kilay nyo. Sa akin kasi madaming hair. So, parang caring-carry pa natin. Kaso kapag kayo talaga yung walang masyadong hair, wala masyadong kakapitan yung product, then
mas mahirap siguro na gamitin itong product na to kasi kapag sa pure skin lang siya, mas maano siya. Yung konti-konti lang yung nilalagay mo, mas madali kang mag-build. Hindi yung pagkaguhit mong ganyan, sobrang kapal na yung lalabas na product. So, okay pa rin siya for the price of 120 pesos. Next naman guys is this product. This is matte two-way cake, 165 pesos and 36 months kasi guys yung shelf life niya. So this is really good, lalo na sa akin kasi hindi pwedeng iisang pulbo lang or hindi iisang powder lang yung ginagamit ko kasi wala lang. Feeling ko kasi kailangan ko siyang sanitize every now and then. So okay din naman ito guys. Yun nga lang talaga sa foundation tsaka dito medyo miss yung pagkakapili ko ng mga shades. Pero ito naman guys, okay siya sa balat ko. Sa foundation lang talaga hindi. Sunod naman guys is this EB Pro Cheek Set nila, which is I'm really happy. Kita nyo naman yung gulat ko kanina. Sobrang pigmented talaga niya guys. Ayan. Nung hinol ko to, hindi siya ganun ka-pigmented. Kaya nagtataka ako kung bakit pigmented na siya. Yun nga lang guys, sobrang dark ng blush niya. Parang pang contour na siya. Kumbaga, lalo na kapag sa mga mapuputi yung gagamit. And alam ko guys, isa lang to. Isang shade lang to. So, yun lang. Yung downside niya. Kapag maputi kayo, parang pang contour nyo na. Or kapag dark pala yung skin nyo, parang pang contour na rin tong brush niya guys. So yun lang, pero maganda yung kanya highlighter. Sobrang nagustuhan ko to, yung very subtle lang, hindi yung malalaking chunk ng glitters yung meron siya. And then yung pang contour niya naman mga beshi, talagang sobrang pigmented talaga naman ng product na to. And this one is 189 or 180 pesos lang. And matagal na natin siya magagamit. And 24 months yung expiration nito. 2 years natin. So siguro naman sawang-sawa ka na sa product na to, hindi mo pa ubos. Isunod natin guys itong Play Palette. Actually, meron akong love-hate relationship sa kanyang mga yung mga light color niya, lighter shades niya. Kasi parang hindi siya masyadong kumakapit. Dito nga guys, di ba? Pansin nyo ba? Hindi masyado, di ba? More on yung dark, yung napapansin talaga kapag dito sa swatches ko. Ganun din guys kapag sa mata. So, kita nyo, nilagyan ko to actually ng champagne part. Ayan. At saka, eto, yung may pag-glittery pero talagang hindi siya ganun kakapit. Pero yung dark shades niya talaga guys, sobrang gandang-ganda ako. Sobrang dali niyang i-blend, ilagay. Sobrang ang ganda. Yun nga lang yung downside nito guys, wala man lang siyang pangalan. Diba? Sa 149, Mia, naghanap pa ba talaga ng pangalan? Pero mas maganda kasi kung may pangalan sana siya dito, somewhere, para alam mo kung ano yung ginagamit mo lagi. Kasi meron talaga tayo yung part na, alam mo na kapag yung look na ganito, ito yung ginagamit mo, yung parang tandem na gano'n. So, mas gusto ko sana kung meron siyang pangalan. Sa 149, pwedeng-pwede na guys. Ito guys, I recommend this one kapag yung mga nagsisimula pa lang kayo, mga high school, mga college, ganyan na gusto nyo na magganito kapag may program kayo sa school, may prom, may ganun. Bongga na! Sunod naman guys is this one. This is the Super Curl na mascara na ginamit natin. So far guys, magandang effect niya sa akin kasi pinaghiwa-hiwalay niya yung lashes ko. Ayan, nakikita nyo ba? Yun nga lang, hindi siya ganun ka-heavy. So, meron namang mga ibang variants pa to guys. Tingnan nyo lang yung ibang variants. Kasi ito, more on sa pagpapaganon. Pagpapahiwa-hiwalay. Sana experience ko ha. So, kung ang gusto nyo naman is yung pang-heavy talaga na talagang parang kakapal yung lashes nyo, ganon, then you can choose naman yung ibang variant nito. And this one is only 180 or 165, parang ganon guys. Murang-mura pa rin talaga siya. And last but not the least is the lipstick naman guys. Ito nga yung sinasabi ko na medyo na-disappoint ako kasi iba kasi yung shade dito sa box nga tsaka sa shades na nandun sa Lazada, dun sa online. Ito kasi yung nandun sa kanilang online shopping. So, kaysa sa shade talaga niya in real life, mga beshi. Diba? Ang layo, oh. Ang layo, ang layo. Hindi ba ito nakita nung gumawa ng packaging? Pero bilib na bilib ako dito, guys, sa amoy niya. Amoy. Grabe, ang sarap. Amoy something eh. Dessert talaga. Yung sinasabi ko, yung parang pagkain natin ng bata, yung may icing na maliliit. Yun guys, ito yun. So, and medyo may pagka-matte, creamy matte yung kanyang, yung datingan. And, matte pala kasi talaga siya. Matte nudes. Pero hindi siya yung drying na matte guys. Kasi may mga ibang lipstick, diba, na parang ang dry na
halos mag-crack na yung bibig mo sa pagkamat niya. Hindi niya masyadong na-emphasize yung mga cracks ng lips. Okay naman siya para sa akin. Parang hydrated pa din yung lips ko. Parang gumamit pa rin ako ng mga product na hindi siya matte. So, yun lang guys for this video. I hope you enjoyed watching this video and I hope may natutunan kayo sa ating video ngayon. And guys, sobrang nire-recommend ko lahat ng products na to except for the foundation kasi medyo yun lang talaga yung may miss sa kanilang lahat. But all of the products are really good. I can recommend them to you guys. So if you're looking for a cheap products na alam mo yon, hindi naman mako-compromise yung kanilang performance, then you can buy for an Ever Bilena. And guys, yung palang ibang product dito, mabibili mo lang siya online sa Lazada at saka sa Robinsons Department Store. Wala siya sa Watsons at wala siya sa SM Department Store. So yun lang guys. I hope you share this video, and if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Via, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah. Listen to my heart beat, beat.